Hi guys! Dahil nga sobrang init ngayon, kahit tanghaling tapat alas 12 ng tanghali ay nagkaayaan kami ng asawa ko nang pumunta sa Mampurog para maligo. So eto na nga, papunta na kami dyan. Hindi na kami nagbaon kasi pakat alis namin sa bahay is kumain na kami. Nagbaon lang kami ng isang chichirya, tapos tuwalya, yun lang. Hindi na kailangan ng maraming baon kasi kami lang namang dalawa. Tsaka biglaan, nagkaayaan lang. Kasi nga sobrang init talaga guys. As in, halos parang feeling mo nasa impyerno ka na. Pinapractice na tayo ni Lucifer kung saan tayo mapupunta. So nakarating na nga kami dito sa Mampurog. Dahil Sunday ngayon, ang daming tao guys. Tsaka dumating kasi kami dito mga 12:30 na kasi umalis kami sa bahay alas 12 ng tanghali. So mga 25 to 30 minutes ang biyahe namin. So nakarating kami dito mag-aalauna na. Yung ibang mga tao na nadatnan namin ay pauwi na sila. So, may iba naman na paparating pa lang din. Siguro mga nagkaayaan lang din ng biglaan. So, makikita nyo guys, ang daming sasakyan, no? Grabe. Sunday kasi, as in, talagang ang plano ng mga tao is maligo. So, bago nga kami makapasok doon sa mismong area, nagbayad muna kami ng 10 pesos bawat isang tao para sa environment fee daw yun. Sabi nung bantay doon. So, ayun. Siyempre doon kami pumwesto sa pinakadulo kasi para wala masyadong tao, para hindi masyadong crowded. Kaya ito, dito kami pumunta sa may tulay. Ayan guys, so tingnan nyo naman oh, diba daming tao. Pero talagang kapag super duper kasagsagan ng kainitan, naku mas marami pa dyan ang tao na makikita mo. So andito na kami sa parking area. Ayan, makikita niyo yung mga cottage dyan. Meron nga kaming nakasabay na grupo ng mga magkakabarkada. So, bigla akong na-miss yung mga friend lalo ko. Kasi mahilig din kaming magaganito, magpipiknik. Siyempre, dahil kaming dalawa lang namang mag-asawa yung magkasama, hindi na namin kailangan mag-cottage. Tsaka pwede ka naman na pumwesto lang dyan sa batuhan, maghanap ka lang ng malilom na pwesto. So, ito na nga, dito kami nakakuha ng magandang pwesto sa mga bata na ang hihilig mag-tumbling. So, inaaya pa yung mister ko na pagalingan daw mag-dive. Naku talaga itong mga batang to. Malalim naman dyan sa pinipwestuhan nila. Tsaka nakikita nyo yan, ako yung kumakain ng chichirya, pa-chill-chill lang. Ang sarap guys maligo, promise. Nakakalamig ng katawan, nakaka-fresh as in. Lalo na siguro kung kasama nyo yung buong family nyo or yung barkada ninyo. So, ito na nga yung mister ko habang nagbabalat ng itlog ng butiki. Charot, itlog daw yan ng ewan ko niya, ng pugo. Kung ano sinasabi niya. Ang liit naman daw, hindi daw siya mabubusog niyan. Pero ang totoo niya, puro kabutugan lang naman ang mga pinagsasabi niya sa akin. Kaya hinayaan ko na lang. So, follow na kayo sa FB page namin guys. Hanggang dito na lang ang video namin. So, para nga matahimik na yung mister ko sa pagsasalita, hiningihan ko na lang siya ng isang perasong pugo. Sabi niya, ano ba yan? Last na nga yan, hihingin mo pa. So, yun lang guys. Follow na kayo sa aming Facebook page. Eto na nga, pauwi na kami. Ayan. O, diba? Alas 4 na kami nakauwi ng hapon. Tamang-tama naman, wala nang init yun.